Josephine's Restaurant and Catering. We offer lutong bahay Filipino dishes and desserts. Try our crispy pata, lumpiang Shanghai, pancit palabok, rellenong manok, and many more. We serve halo-halo, leche flan, and other traditional Filipino desserts. For events and special occasions, Josephine's also offers catering services and takeout party trays. For authentic Filipino cuisine and true Pinoy taste, try Josephine's Restaurant and Catering, 2650 Main Street in Vancouver. Balitang Vancouver is brought to you by Brayfort Media Group. Hello mga kabayan, narito na naman ang mga pangunahing balita sa ating komunidad para sa linggong ito. Mga balitang may kaugnayan sa ating mga buhay at kapaligiran na dapat nating subaybayan at alamin. Ito ang boses ng mga Pinoy sa Vancouver. Ako si Elizar Oxena. Mga impormasyon at balitang hindi dapat palampasin at baliwalain. Mga isyong nagbibigay leksyon at kulay sa bawat buhay ng mga Pilipino sa Canada. Ako si Melanie Bernal. Mga isyong di inaasahan, ngunit nagdudulot ng magandang aral sa buhay. Mga pangyayaring nagbibigay inspirasyon sa ating lahat. Ako po si Charlene Ocampo. Ito ang Balitang Vancouver. Para sa Balitang Vancouver ngayon, Presidente ng Estados Unidos Barack Obama bumisita sa Pilipinas. Canonization ng dalawang Santo Papa, masayang ipinagdiwang ng mga Katoliko sa Vancouver. Mga empleyado ng IKEA Richmond na nawalan ng trabaho, patuloy pa rin ang protesta. State visit ni US President Barack Obama sa Pilipinas noong nakaraang linggo, sinalubong ng protesta at batikos galing sa mga militanteng grupo. Narito ang report. Bumisita sa Pilipinas si US President Barack Obama upang ipakita at iparamdam sa mga Pinoy ang patuloy na suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas. Si Obama ay dumating noong nakaraang Lunes, eksakto 1:30 ng hapon, ika-28 ng Abril upang paigtingin pa ang kasunduan ng Estados Unidos at Pilipinas para sa mga adhikaing pang-ekonomiya at politikal. Kasama na rito ang pagsuporta ng Amerika sa Pilipinas laban sa China, may kaugnayan sa kaguluhang dulot ng agawan ng teritoryo sa South China Sea. Si Obama ay masayang sinalubong ni Vice President Binay kasama ang iba pang miyembro ng gabinete at presidential escort sa Ninoy Aquino International Airport. Ngunit kasabay sa state visit ng US President, sinalubong naman ito ng mga batikos at protesta galing sa mga militanteng grupo na tumututol sa alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon sa mga ito, ginagamit lang daw ng Amerika ang Pilipinas upang palakasin pa nito ang puwersang pampulitikal laban sa China. Dagdag pa ng mga militanteng grupo, mas lalo pang magdudulot ng kaguluhan at kapahamakan para sa mga Pinoy kung ang Estados Unidos ay patuloy na makikialam sa problema ng Pilipinas at China. Samantala, dismayado naman ang isang political analyst na si Benito Lim sa pagdating ng Presidente ng Amerika sa Malacanang. Masaya namang sinalubong ni President Noynoy Aquino ang Pangulo ng Amerika at isang state dinner sa Malacanang ang inihanda ng palasyo para sa panauhing pandangal. Ito ang kauna-unahang pagdalaw ni President Barack Obama sa Pilipinas. Isang malaking selebrasyon at misa ang isinagawa nung nakaraang linggo sa Vancouver para sa canonization ng dalawang Santo Papa. Panoorin niyo po ito. Idiniklara ng santo ang dalawang Santo Papa na sina Pope John Paul XXIII at Pope John Paul II sa seremonyang isinagawa ni Pope Francis sa Vatican noong nakaraang linggo. Ito ay dinaluhan ng mahigit sa kalahating milyong mga deboto ng simbahang Katolika sa St. Peter's Square.
Kasamang dumalo sa nasabing banal na okasyon ay si Pope Emeritus Benedict XVI, ang 100 cardinals at ang 700 mga obispo. Ito ay ang kauna-unahang pagkakataon na dalawang Santo Papa ang sabay na diniklarang santo ng simbahang Katolika. Kasabay nito, isa ring malaking misa at selebrasyon ang ginanap dito sa Vancouver, at ito ay dinaluhan ng libo-libong mga Katolikong Canadians at immigrants sa British Columbia. Ang selebrasyong ito ay isa sa pinakamasayang pangyayari para sa simbahang Katolika. Ito ay pinagbunyi ng milyong-milyong mga Katoliko sa buong mundo, at tinatayang umabot sa 800,000 tao ang dumating sa Vatican upang personal na maranasan at masaksihan ang banal na okasyon. Hindi mo ma-express dahil sa from 1985 nang makita ko siya sa Abbotsford, malapit na malapit dumadaan yung kanyang car niya. Iba holy talaga It was a very big celebration, and although there's so many people, we felt the holiness of the celebration, especially the priests. There were so many priests, and we invited New Westminster, their patriarchs. It felt we are really united. Very emotional ako masyado Kahit dahil siya ka-birthday ko, 18th of May. So every time before, I'm so happy because he's celebrating the mass for the birthday of mine. Now when he died, I'm so sad because he's not there anymore. And then I went to Rome, Italy, Basilica. I visited his tomb. And I took by nakaw-nakaw, nakunan ko ng picture ang tomb niya. So I'm so happy now na nakasama ko sa kanyang canonization. Ibang feeling ko talaga, iyak talaga ako. Sorry, blessed na blessed ako. Basta may feeling ka, nabibless ka na. At least nakikinig sa iyo. Doors were shut. Jesus came and stood amongst them and said, "Peace be with you." On the very day when in Rome, in the presence of a great multitude, Pope Francis proclaimed as saints two great popes, Pope John the 23rd and Pope John Paul II. In this divine mercy, Sunday, I ask you a favor, to have mercy on my poor Italian English. I rely very much upon the generosity of your attentive listening. I know For he is the true Lamb who has taken away the sins of the world. By dying he has destroyed our death, and by rising restored our life. At dito po nagtatapos ang celebration at mass ng Thanksgiving today para po sa canonization ng mga saint. At nandito po tayo ulit na makikita natin mga tao na paalis na rin po pero naghahanap din tayo ng pwede makausap kung ano naman po ang kanilang mga thoughts at saka mga feelings pagkatapos po ng misang ito. Ako po si Charlene Ocampo sa Balitang Vancouver. Halos isang taon na ngunit wala pa ring solusyon ang problema ng mga empleyadong natanggal sa IKEA Richmond. Ang kanilang hinaing tunghayan sa report na ito. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa harap ng IKEA para po saksihan ng mga taong nagrarally. So marami po tayong dapat makausap ngayon kung ano po ang side nila. At saka kailangan po nating marinig at kung ano po yung kanilang mga nasa sa loobin dahil po sa rally na to. At mahigit isang taon na rin po ang kanilang pagrarally. Patuloy pa rin ang kilos protesta ng mga empleyado ng IKEA Richmond matapos mahigit sa 300 sa kanila ang natanggal sa trabaho at malapit na nga sa isang taon ang nakalipas.
coming up to a year on May 13th. Yeah, we've been locked out by IKEA for not accepting the major concessions they were looking for in bargaining. And these workers felt very strongly about this, that we can't expect to take less than what we've been making over the past course of the history of bargaining. We need to make a fair wage to take care of our families. Dahil sa problema sa gitna ng miyembro ng union at ng management ng IKEA, pinaigting na ng BC Federation of Labor ang kanilang kampanya upang hikayatin ang publiko na suportahan ang mga hinaing ng mga nasabing empleyado. Ayon sa mga nagwawelga, hindi daw tama na pinairal na sistema ng IKEA para sa mga empleyado nito. Dagdag pa nila, nilabag daw ng management ang karapatan nilang manggagawa dahil sa anti-union at labor practices ng nasabing kumpanya. Looking to maintain what we've got. Yeah. And it's a fairly complex wage structure, but we're just looking to keep it the same. Any progress since then? No, the last time we were in negotiations was back in December, and the company broke them off. And we're looking to come back to the bargaining table. We're ready to do that anytime the company wants to come back. And at this point, we have not heard from the company. Ang nasabing strike ay napag-alamang isa sa pinakamahabang labor dispute na nangyari dito sa British Columbia. At hanggang sa ngayon, malabo pa rin makamit ng mga nagpoprotesta ang kanilang hiling. Ayon sa balita, mahigit sa 300 natanggal na mga empleyado ay 35 lamang sa kanila ang nasabing nabalik sa trabaho. Well, at this point, IKEA, we want them to come back to the bargaining table. That's the message to the company. Please don't shop at IKEA. Any of the stores are online just to support us till this thing is over. We're not saying that we don't want you to ever shop at IKEA, but right now in support, we'd appreciate it if you didn't. Sa ngayon, ang problema ng management ng IKEA laban sa mga empleyado nito ay nakaagaw na ng pansin ng mga kasapi sa Global Union Federations kagaya ng International Transport Federations at ng Union Network International. Isa lamang ito sa mga sumusuporta sa mga empleyadong nabalitang di umano'y nadihado ng management ng naturang kumpanya. Ayon sa isang research, tumaas ang unemployment rate ng mga Canadians dahil sa Temporary Foreign Worker Program ng gobyerno. Ano ba ang epekto nito sa ekonomiya ng bansa? Ating alamin sa report na ito. Isang pag-aaral sa ngayon ang nagpapatibay na ang unemployment rate ng mga Canadians ay tumaas na dahil sa Temporary Foreign Worker Program ng gobyerno. Ibinalitang umabot na sa 4% ang itinaas ng unemployment rate ng mga Canadians sa British Columbia at Alberta dahil daw sa Temporary Foreign Worker Program ng gobyerno simula 2002 hanggang 2012. Ito ang naging resulta ng pag-aaral na isinagawa ni Dominic Gross ng City Howe Institute kamakailan lang. Ayon sa resulta, malaki raw ang naging epekto ng TFW program sa mga low-skilled at entry-level workers, lalong-lalo na sa dalawang probinsya. Dahil daw sa halip na mapunta sa mga Canadian sa mga bakanting trabaho, ang mga ito raw ay naibigay sa mga temporary foreign workers. Ayon sa nasabing research, sa ngayon, itinatayang umabot na sa 5.8% ang unemployment rate sa BC at ang porsyentong ito ay nagpapakita sa ngayon na aabot din sa ilang libong mga Canadians at immigrants ang walang permanenteng trabaho. Samantala, may kaugnayan sa isyong ito, sinuspende na sa ilang labor sectors ng mga mambabata sa Ottawa ang TFW program, lalong-lalo na sa restaurant at food services. Para naman sa ating community bulletin, mahilig po ba kayong pumunta sa mga community events at festivals? Dito sa Vancouver, maagang pinaghahandaan ng mga organizers ang summer festivals sa Lower Mainland. Ang mga detalye sa report na ito. Isang makulay na selebrasyon ng Dragon Boat Festival sa Vancouver. Ito ay gaganapin sa darating na June 20 to 22 sa Falls Creek malapit sa Science World. Dinadulahan ito ng mga libo-libong mga panatiko at mga turista sa British Columbia. Isa rin sa pangunahing summer festival ay kilalang Hats Off Day na gaganapin sa June 7. Ang highlight ng kapistahang ito ay ang popular na Hats Off Day Parade na gaganapin sa Hastings Street, Vancouver. Sa taong ding ito, gaganapin ang 30th anniversary para sa selebrasyong ito.
Kasama din sa listahan ng pinakatanyag na mga festival sa Lower Mainland ay ang Canada Day sa July 1st at ang Powell Street Festival naman sa August. Sa June 20 to July 1st, ang taunang Vancouver Jazz Festival para sa mga Canadian artists and performers. Isa din sa pinakapopular na selebrasyon sa BC ay ang Pacific National Exhibition na gaganapin mismo sa PNE sa East Hastings from August 16th till September 1st. Ngunit ang pinaka-importanteng selebrasyon na dapat ninyong pagandaan ay ang Spring Festival para sa mga Pinoy sa Lower Mainland. Ito ay gaganapin sa PNE, May 25th at handog sa inyo ng Rayfort Media Group. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. I wanna join Hatang Pinoy. At sa ibang balita naman, tutukan natin ang pagbisita ni former President and current Manila Mayor Erap Estrada sa Hong Kong. Alamin natin kung ano ang naging reaksyon ng mga Filipino-Chinese community sa di umano'y paghingi niya ng tawad. Pinawalang bisa na ng gobyerno ng Hong Kong ang travel ban at sanctions nito laban sa Pilipinas. Matapos dumating sa bansa si Manila Mayor Erap Estrada nung nakaraang linggo upang humingi ng public apology at magbayad ng danyo sa mga pamilyang naulila sa naganap na hostage crisis sa Carino Grandstand nung nakaraang Agosto 2013, kung saan 8 Hong Kong nationals ang namatay kasama na rin ang hostage taker na si Rolando Mendoza. Tuwa tayo sapagkat alis na yung isang tirik sa ating hindi lamang Maynila kundi ang buong bansa. Ang pagdating ni Mayor Erap Estrada ay nagdulot din ng kaligayahan sa halos 160,000 OFWs na nagtatrabaho sa Hong Kong. Dahil dito, naibsan na raw ang kanilang pangamba sa maaring patuloy na panggigiit at diskriminasyon ng mga Tsino sa mga Pinoy doon. The victims and the families in the process do believe that the Philippine side has been sincere in discussing with Hong Kong, and the sincerity has led to the agreement between the victims and the families and the Philippines government on this matter. On the question of apology. Ngunit sa kabila nito, ayon sa balita, di pa rin nasayahan ng ilan sa mga pamilyang naulila ng mga biktima. Ayon sa kanila, ang paghingi daw ng apology at pagbayad ng danyos ay hindi pa sapat. Sa kanilang pahayag, kailangan daw maparusahan ng mga sangkot na opisyal ng gobyerno sa irresponsableng paghawak ng nasabing hostage crisis. Kailangan din daw na paigtingin pa ng gobyerno ng Pilipinas ang programang panturista nito upang mapangalagaan maigi ang seguridad ng mga dayuhan sa bansa. Isang Memorandum of Agreement patungkol sa isang joint military project ang nilagdaan sa pamamagitan ng gobyerno ng Canada at Pilipinas. Alamin ang detalye sa report na ito. Nilagdaan na ng Pilipinas at ng Canada ang $105 million contract para sa 8 military helicopters na gagawin ng bansa para sa Pilipinas. Ang nasabing choppers ay nakakontratang gagawin ng Bell Helicopter Truxtun, Canada. Ang nasabing negosasyon ay inaprobahan sa pamamagitan ng Philippine military officials at government contracting organizations ng Ottawa at ng Canadian commercial corporations. Ang nasabing choppers ay nakakontratang tapusin sa loob ng 2 taon at ang mga ito ay gagawin sa Quebec. Ang kontratang ito ay kasama din sa nilagdaan kasunduan ni Prime Minister Stephen Harper at ng Malacanang noong nakaraang taon nang bumisita ito sa Pilipinas. Yo, you gotta try one. You gotta I'm try one. gonna try one. This is my cameraman. Alright, Mark. let's do this. While I'm filming. Yeah, I'm gonna put it in his mouth. Hold on. Delicious. Hashtag gay but not gay. Base. Hey, what's up, viewers? Jedro Magtoda here again. I'm here with Mary Agnes Connolly, and she's representing Miss World Canada of 2014. So yeah, today we're here at the Joyce area. It's kind of like a little mini Filipino town. We're here at a Sari Sari store, and you're gonna watch us eat some Filipino snacks. You ready? Let's go. If there are boundaries, I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found.
So we just finished shopping at the Sorry Sorry store. We bought a bunch of Filipino treats, and we'll have Mary introduce you to the treats we bought. So we have got some cracker nuts and some ube ensalada. My personal favorite, pulveron, chicharron. Good stuff. Pork rinds. And some We dropped the chicharron, but and some dried mango. we're gonna try the pulveron. My personal favorite. Her personal favorite. Do we need keys for this? One for the beautiful lady. Oh, thank you. And I'll get the red one. What makes pulveron your most favorite Filipino treat? It's so sweet and like crumbly, which a lot of people find it like a hassle to eat, but it's so good. Have you ever tried that on your ice cream? No, Try it. So you get vanilla ice cream and just crumble it and try putting on top of your vanilla ice cream. you might see me gain like another 50 pounds. So have you been eating this stuff ever since you were young? My grandma would always bring some from the Philippines, or like family friends would bring some from the Philippines, and when I realized that they had it in the store over here, I would go like almost every week and get some, and my mom started getting mad at me. She's like, "You're gonna gain so much weight, it's so bad for you." So what is your mix? You're half Filipino And Irish and Portuguese. Oh, wow. But my dad, he's the one that's Irish and Portuguese, but he was actually born in South Africa. I got my color from my mom. My mom is a little bit darker. Okay, and you're born In here, yeah. Vancouver? I was in Vancouver, yeah. So I was born and raised here. I've lived in this neighborhood for like my whole life. So what are you doing now? Are you going to college, becoming a nurse or something like that? Well, right now I'm just focusing on getting my pageant done, and then in September I'm actually going back to school full time for accounting. Oh, nice. So with this pageant, what can you say to younger girls that want to get into this sort of entertainment side of the business? Definitely you have to stay true to yourself. You can't get lost in all the stress and the busyness. Make time for yourself, make time for your family, because in the end of the day, your friends and your family are what's gonna hold you. They're the most important things, right? If anything doesn't work out, they're the ones that will pick you back up again. So you said you want to be an accountant, but if you look past that, what do you see yourself in 10 years? In 10 years, I'm not sure. I'm hoping that the pageant thing will work out, and that I can hopefully maybe get into acting or modeling, but just part-time, nothing too big. Yet. Yet. Have you been to the Philippines before? Yeah, I was actually there about 4 years ago. I was there on a missions trip with my church. We went to Cebu and Mindanao. Oh, nice. How'd you like Cebu? Cebu was beautiful. We didn't actually get to do a lot of touristy things, but of what I did see, it was really nice. And of course the weather was beautiful. Yeah. What phrases do you know in Filipino? Oh my goodness. I know the ones that like people say here, so it's like, oh my gulay, but that's not really a Filipino. A phrase that you could say to the camera. Mahal kita! Salamat po! So your pageant coming up, can you name any dates that we should know to support you? Okay, so the actual coronation gala night for the pageant is May 11th. It's 11th. Mother's Day, so if you wanted to buy tickets, that would be a great Mother's Day gift. I think so. Bring your mamas, Yep. bring your nanas, bring your lolas. I'm also having a fundraising event for Variety, the children's charity. It's a great cause. They help kids who have special needs and disabilities, and they help their families. And that event is on April 25th. It's being held in Burnaby, so there will be a buffet, there's a silent auction, there will be performances, and of course you're invited. I'll be there. Yeah. I'll be there for sure. Great. Yeah. So all the info, just look in the description at the bottom of the channel, and you can find it there. Anyone you want to thank right now? I would like to thank my parents, of course, for pushing me so hard and always inspiring me. My friends, my boyfriend, he was the one who said that I really have to work hard at this because this will change my life, depending on how far I go with it. And my church community, they're always so supportive. Of course, you for helping me out with this. Oh, no problem. Yeah. And No can clothing. yeah, straight up. Luz Viman Visaya Association, I wouldn't be here without the opportunity that they gave me. Thank you for the opportunity for sitting down with us. I really No appreciate problem. it. Thank you for having me. So Mary Agnes Connolly, vote for her at, do you know the website? It's missworldcanada.ca. Do you have a Twitter account or anything? I do not have a Twitter, but I do have an Instagram. And you can follow her at? Mary Agnes Connolly. And that's on the bottom there, that if you want to follow her. She's so pretty. Look at her. So there you have it. The Filipino culture is like all over the place. Even if you're half Filipino, you still stick to your roots.
what we saw there with Mary, she's truly Pinay. Like, even though she's half, she has Pinay in her heart. And yeah, don't forget to vote for her online. Try to come out to her fundraiser and try checking out her pageant. Till then, Jedro Magtoto, Filipino-Canadian. Peace. At dito na naman nagtatapos ang Balitang Vancouver para sa linggong ito. Kung kayo ay may mga balitang nais ibahagi sa aming programa, maaari mag-email lamang po sa balitangvancouver@gmail.com o tumawag sa 604-588-6397. Kami ay nagagalak na magpatuloy na maglingkod sa inyong lahat. Samahan niyo po kaming muli sa susunod na linggo para sa isa na namang edisyon ng Balitang Vancouver. At maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay at pagsuporta sa aming programa at serbisyong publiko. Hanggang sa muli. Ako si Elizar Oksana. Ako si Melanie Bernal. At ako naman po si Charlene Ocampo. Ito ang Balitang Vancouver. Oo nga pala, malapit na yung festival, no? Excited na ba kayo? Pupunta ka, ha? Josephine's Restaurant and Catering. We offer lutong bahay Filipino dishes and desserts. Try our crispy pata, lumpiang Shanghai, pancit palabok, rellenong manok, and many more. We serve halo-halo, leche flan, and other traditional Filipino desserts. For events and special occasions, Josephine's also offers catering services and takeout party trays. For authentic Filipino cuisine and true Pinoy taste, try Josephine's Restaurant and Catering. 2650 Main Street in Vancouver. Inaanyayahan po namin kayo sa kauna-unahang Vancouver Spring Festival. At ito ay gaganapin sa PNE sa May 25, 2014. And this project is being brought to you by Report Media Group. Kita-kita tayo doon.